Jangan sibuyas namin. Kubo namin. Diyan sila nakakapahinga pag nagpapatubig. Diyan din sila kumakain. Pinapaonan. Nakaplat-plat yan. Sibuyas. Ito sa kabila puti. Malapit na naman yung patubigan kasi nagbibitak-bitak na naman yung lupa. Punta tayo dun ulit sa kabilang tambak para kung kapay-kapay. Mag-isa lang ako dito sa nagbibideo. Ganyan yan. Hanggang dun yan. Yan. Doon ako galing kanina. Papunta dito. O, dyan. Yan. Hanggang dyan sa may bandera ng plastic ang aming sibuyas. Ito may damo bubunutin.